puntahan. Alam natin na tuwing Biyernes Santo o tuwing mahal na araw, kilala ho itong lugar, itong LNW, kung tawagin, Lourdes Northwest, itong Siete Palabras. At para pag-usapan natin kumusta yung preparasyon at ano ho yung mga dapat antabayanan, abangan, aasahan dito ho sa edisyon ng Siete Palabras ngayong 2026. Makakasama ho natin sa ating programa, wala pong iba ang nag-iisa, Direk Jason Pabalan, upang bigyan ho tayo ng update dito sa ating topic ngayon, itong Siete Palabras. Isang magandang umaga, Maya Payabak, Direk Jason. Maraming salamat sa pagbibigay oras dito sa ating programa. Maya Payabak po, Sir Justin, and sa lahat po ng nanonood, magandang umaga po. Opo. Sir, excited na kami. Alam natin, itong Siete Palabras, dating 10 years ago pa, nagsisimula pa lang ako dito sa industriya, nako-cover ko na, napupuntahan ko na. Kumusta yung preparasyon ho ninyo ngayong papalapit na yung inyong pagtatanghal? Well, so far, okay naman na. Nandun na kami sa parang kumbaga sa finishing touches na lang. May konting blockings na lang on stage. Kasi, ang ginawa kasi namin this year, although last year, umpisa na, starting Wednesday, meron na siyang Parade of Stars. So may parada na. Tapos on a Monday, Thursday, ito yung Last Supper, and then of course the crucifixion is on Good Friday. So medyo ngayon, medyo challenging lang kasi yung Kristo natin, artista siya talaga from GMA7 eh. So hindi siya Kapampangan. So tinuturuan ko pa siya how to speak Kapampangan kasi yung Siete Palabras is in Kapampangan. Nabanggit mo, Direk, yung gaganap nating Kristo ay isang artista. Si Yasser, kumusta? Yung paano tayo nag-arrive dito sa selection ng sa casting dito sa ating ayan. Hello, Direk, dinig mo ko? Justin, hindi ko po yata marinig. Sorry. Ayan, Eren, Direk, naririnig mo ko? Yan po. Ayan, opo. Yan. Direk, nabanggit mo nga na yung ating gaganap na Jesus ay si Yasser. Paano Yes, ko yung yes, naging proseso ng casting ng Siete Palabras? Okay, the usual po, may audition. Tapos yung audition, nakausap ko si Kong Pwede Lapus. Okay. Sabi niya, tapos actually nagsushoot yata sila noon with Yasser. So sabi niya, may kamukha ni Jesus dito. Sabi nga ganun. Baka pwede mo siyang i-consider as Jesus. So sabi ko, the problem is yung is in Kapampangan. So willing naman daw siyang matutong Kapampangan. So nung pumasa siya sa audition, every now and then, kahit online, nagre-rehearse kami in Kapampangan. Tapos pumupunta siya rito once a week to rehearse with the other artists. So yun. So starting sa Monday, andito na siya until Friday. So, diretsong rehearsal na rin siya, tsaka hanggang show na. Oo. Direk, ano yung mga, sa tingin mo, meron yung Siete Palabras ng LNW na kung bakit natatangi siya? Kasi ang dami rin mga senakulo, di ba, sa iba't ibang lugar. Pero itong Siete Palabras, kinilala nga, in fact, na-nominate pa sa ibang, nanalo pa. Diyan, naging final sa ibang bansa. Ano yung mga meron dito na pwedeng expect din para dun sa mga kababayan nating hindi pa pamilyar, hindi pa nakapunta, nakanood ng Siete Palabras natin sa LNW? Yung LNW kasi for the last 100 years na nilang ginagawa to, no? Ini-improve lang nila every year. Tapos meron ngang kaming nakitang picture, 1928 yung picture eh. So kung tatanungin mo mga tao doon, parang yung mga matatanda, parang parang tradisyon na nila at panatanan nila. And the position nila, yung kunyari, Hudyo siya, pinapamana nila sa mga anak nila until now. So yung mga actors ngayon, yung mga tatay nila, yung mga lolo nila, sila yung Hudyo nung unang panahon. So kaya ganun kumbaga sa ugat, napakalalim na. And then makikita mo rin yung passion nila. Parang kung sa atin, minsan excited tayo during Christmas, di ba? Dito excited sila during Holy Week. Yun ang pinaghahanda nila. So yung mga kamag-anak nila na nasa abroad,
umuwi sila every Holy Week. Instead of, Oo. usually tayo, Christmas no? Magkaka-reunion. Sila Oo. dito sa Barangay LNW, every Holy Week, dun napaka-festive ng atmosphere. Mm. Napaka-saya talaga. At saka hindi lang siya one day. Starting Monday hanggang Friday talagang kung makakapasyal ka rito, makikita mo para siyang fiesta. Oo. No? So ganun yung ano nila, ganun yung tingin nila. Actually, it's more of a celebration, no? Mm. Yung kanilang panata. Oo. So tapos makikita mo rin very passionate yung mga Hudyo. Kaya lang nung 2011 when I first started to direct the binigyan ko lang ng konting direction. Dinagyan Oo. ko lang ng Last Supper, dinagyan ko lang ng kwento talaga para lang ma-embody natin o ma-capture natin yung talagang message na gusto nating i-convey sa mga audience. Mm. Direct na banggit mo pinag ito yung pinaghahandaan talaga nila at Monday pa lang. Sir, no ah, audio ni- yata, sir. Audio, sir. ayan sir. Yan. Okay din. Yan. Yan. Oo. Direct nabanggit mo Monday pa lamang o yung buong linggo talagang abalang-abala yung ating mga kababayan. Gusto kong malaman, kumusta? Paano yung mga props? Paano ginagawa? Involved ba yung community? Kasi ang dami, ang gaganda ng mga props, ang gaganda pati yung stage. Meron pang bundok, may burol. Paano yung preparasyon? Tell us something about this. Yes. Actually, involved ang buong community, no? From the props, sila yung gumagawa at binibigyan ko lang ng instructions. Even the costumes, sila yung mga nananahi. Mga taga LNW lahat yan. Tapos yung the Golgotha, tinatambakan nila yan, inaayos. And then, pati yung mga decorations. So, it's a community, siya talaga, parang activity na wherein everyone ay nagkasama-sama at nagtutulungan. So, Monday pa lang talaga meron na kasi during Monday meron naman film showings para sa mga bata, sa mga yung mga natin, mga usual na pinapanood natin. Pero sa basketball court naman 'yon, sa Arevalo Mm-mm. Court. So, from Monday 'yon hanggang Tuesday, then Wednesday na nga yung parade. So, dire-diretso na 'yon. Ayan, tinitignan ko yung mga poster eto at natutuwa nga ako habang binabanggit mo. Naiisip ko, naalala ko may mga estudyante rin ako na miyembro ng organisasyon. Si Harvey Santiago pala kabilang Yeah. din sa cast. Si VJ Taclia, ayan kabilang din sa Yeah. cast. At syempre, Yes. alam natin aktibo Sir Direk. Ito ring pamunuan ng barangay ang ating kaibigan Kapitan Nick Soriano. Yes, very masipag. Opo, kumusta yung suporta ng LGU? Kumusta yung pakikipagtulungan and nabanggit mo yung community, of course, very active. Kumusta naman Yes. yung suporta sa LGU from LGU? Maganda po, no? Ang maganda dito yung kanilang support kasi naniniwala kasi sila dun sa advocacy or palabas natin. Kaya maganda yung tulungan, especially si Kapnik naman. Magaling din siyang leader kasi nga ano niya lahat yung mga may konting problem kunwari sa ganito. So, mabilis na ayos. Kaya nga walang magiging problema sa open tulungan at komunikasyon eh. Kaya ang ganda-ganda ng samahan doon. Direk, ano yung bago ngayon compared sa mga previous edition nitong aside from, of course, we have Yasser as our Kristo, no? Gaganap na Kristo. Maliban doon, ano yung mga mas pinaganda pa, mas binago na pwedeng asahan ng Yes. ating mga deboto at manonood? Yes, every year, we see to it na may mga bagong eksena, may tinatanggal akong eksena, may pinapasok akong bago, especially dun sa mga first part. Kasi ang hindi mo mababago diyan, siyempre yung the storyline talaga eh. So, dinadagdagan ko ng mga iba-ibang from the Bible also. Like this year, dinagdag ko yung temptation of the devil kay Jesus dun sa mountain. Okay. Tapos dinagdagan ko rin ng mga dance drama, yung mga the Possessed Magdalene, ganon. So may mga bago silang makikita. Then also we infuse some modern like we do meron siyang spoken poetry na, ganon, may mga nilalagay tayong ganon. And although we respect the tradition, we also embrace the innovation para lang maka-reach tayo especially sa Gen Z. Napakaganda nun.
Oo, Napakaganda nun, Direk, oo. nagbe-break din kasi ako ng fourth wall, no? Oo. Para medyo ano siya, interactive. So, merong participation din yung audience, gano'n. So, may konting comedy, may konting drama. So, may mga surprises pa. Hopefully, makapanood kayo, Sir Josh, para makita nyo rin. Yes. Oo, Direk, ako'y pupunta talaga dyan at manonood at yung aking i-cover din para mapakita natin sa mga Yes, kababayan yes. natin. Thank you, thank you. Oo, yung masayang actually so yung nabanggit mo kasi totoo naman festive talaga no. Para ho sa mga alam natin yung Holy Week isang Yes. banal na panahon ng pagninilay-nilay para sa marami Yes. nating kababayan. Kasama na yun nandun na yun every time lalo na yung mga artista, debosyon ito ramdam Uh, natin. But of course, ito rin yung panahon na nagkakasama yung pamilya. Alam ho natin sa Pilipinas, kahit anong okasyon yata, nahahanapan natin ng paraan para magkita-kita yung magkakaanak at syempre kahit papaano magkumustahan at yun naman talaga yung dahil reason din, di ba? Yung pagbabahagi ng pagmamahalan. Direct, ito matagal nyo nang ginagawa, yung mga artista matagal na rin. Ito mga paano ninyo na-maintain yung commitment ng mga miyembro? Paano yung commitment ng komunidad at yung pagtangkilik? Ano yung nakikita mong factor kung bakit hanggang ngayon nariyan pa rin ito? well, let's start with the artist, no? Sabi ko nga, sina Harvey, kilala niyo sina Harvey, sina VJ. Nag-start sila parang high school pa lang sila eh. Oo. Ngayon, may sarili-sarili na sila ng buhay. Pero every time na, sila pa yung tatawag, sir, Mm. malapit na Holy Week, audition ako for this role. So, makikita mo, it's more of a calling na. No, it's more of Oo. kasi, pwede naman silang, marami namang ibang pwede nilang gawin, but every time na sila yung tumatawag. Also, yung mga Huji nila, yung sabi ko nga kanina, is parang pinapamana. Parang sila yung may rights na ganito na ibibigay sa kabila. Tapos the community, ang maganda sa community, kakaiba siya eh. Na-mix din ako minsan. Parang tinatahi-tahi sila na parang, wala, sino gagawa ng costume, sino gagawa ng props, sino magaling sa ganito. As a director, di na ako na problema eh. Oo. Parang ang lahat nandito na parang binibigay na sa akin. Pero di ba, usually when you do a production, sino kayang gagawa ko ng magaling na props? Sino kayang gagawa ko ng costume? So dito Oo. parang given na lahat eh. Tapos ang dami pang sir, sabi, pag nambitin kayo sa gawa ng props, nandito lang ako, nakastambay ako. So everyone is helping, everyone is involved. Yun ang Mm. maganda. And then Yan talaga. nagmamanifest naman yun sa tao, kaya yung mga tao pupunta doon kasi nafe-feel nila yung aura, nafe-feel nila yung love and passion ng mga tao doon. Kaya Oo. damay-damay na kumbaga. Oo. Totoo yan, totoo yan. At nakita, nasaksihan din natin yan. Direk, para mas maunawaan nila Ganda yung audience eh. binabanggit. Ayan, Direk, para mas Thank you. maunawaan nila yung inyong binabanggit, imbitahan mo yung ating mga kababayan dito sa inyong pagtatanghal. Ito ba isang version yung pagtatanghal, isang play lang ito on Friday mismo or meron pang ibang mga araw, ibang oras? Apa, it will start on Wednesday. It's a Okay. parade po siya. Ito po kasi yung chance na makapagkwent. Parang meet and greet siya ng Wednesday eh. So Okay. magpaparade muna and after that, we can have photo op po sa mga artista. Opo. Magpagkwentuhan po yung mga artista. They will invite the audience. And then on Thursday po, mag-start na yan yung Last Supper, yung pagtatraidor ni Judas. Tapos Oo. po, bibitinin natin doon kasi ang content para siyang series, para siyang Oo, parang episode totoo 2 talaga. on Oo. Friday. Opo. Pagdating ng Friday, continuation ng Thursday. So Oo. hanggang dito yung crucifixion. So maganda mapanood mo both para maintindihan mo talaga siya. Mm. So Mm. Thursday and Friday yun po yung talagang show. On Wednesday Oo. parade lang po siya. Yung parada saan gagawin sa mga gustong makinood din? Saan sila pwedeng pumunta kung sakali? Saan yung ruta ng parada, direct? Doon din po, doon sa, uh, if you're familiar with the Pampang Public Market, yun sa may Opo. Angeles City Water District, doon po yung assembly eh. And then maglalakad po going to
hanggang dun sa Arevalo Basketball Court. Paikot lang po yun paikot siya. And Oo. then, matatapos po sa stage dun sa harapan mismo ng Barangay Hall. May stage po doon. And doon na po lahat ng mga photo opportunity, doon na po lahat yun. Oo. And then pagdating ng Huwebes at Biyernes, yung location natin, yung Opo. Golgota, yung tira yung burol doon, ano? The Thursday, the Monday, Thursday, the Last Supper, sa ano rin po siya, sa harapan po ng Barangay Hall ng Barangay Hall, LNW. okay. May malaking stage po doon, nandun po yung it's an open po yon, free admission po yon sa harapan ng Barangay Hall. So, parang first come, first serve na lang po doon sa mga seats. Oo. Although, may mga, ano lang kasi, may mga parang guest lang tayo from Manila. Na kasi, inaano natin to parang they also nominate this for best Lenten presentation nata. Parang ganun. Oo. Yan. Kasi meron din kasi sa ibang lugar yata So, may mga award-giving bodies na nanonood din. Oo. So pati yung Biyernes direct ay of course first come first serve yung pwestuhan doon sa may burol. Opo. Pero yung yung Friday kasi mag-start siya sa daan talaga doon sa may main highway. Lalakad siya hanggang Burol. So that's like 1 kilometer, more than 1 kilometer yata yung lalakarin ni Jesus doon. So, Okay, so sa daan yun, sa daan talaga. Pwede nang manood doon, pwede nang Yes. nandun na yung mga kababayan natin. May cordon ba yon? Naglalagay ba Yes. kayo ng cordon? Actually, wala po pero the Hudyos playing their roles. Ang galing ng mga Hudyo natin. Ang galing. So, Tama. hindi talaga sila makakapasok. I mean, kung talagang napaka-intense, sabi nga nung isang kaibigan ko na nanood from Manila. Parang, sabi, natatakot talaga sila kasi talaga sisigawan sila. Talaga sisigawan sila, papalin sila sa paa. So, ganun. So, doon po yung 14 stations gaganapin. Doon sa street na yon while Jesus is carrying his cross going to Golgotha. So, doon na po yung station of the cross, yung 14 stations. Ayan. Direct napaisip lang ako, etong mga props ninyo, eto ba nabanggit mo nga yung cross bibit-bitin dun sa 14 stations. Ito bang mga props taon-taon ginagawang bago? O yung cross, matagal na ba to? Meron bang ganong tradisyon na kailangan maitago natin to kasi ito yung cross na ginamit natin, matagal na, etc. Hindi. Yung pong cruise, it's always the same. Yung po yung parang talagang binubuhat nila. Opo. Gano'ng kabigat to, Direk? Actually, nung binuhat ko, parang hindi ko kakayanin yung 1 kilometer buhatin. Ang bigat. Sabi ko nga kaya, sir, nag-gym naman siya. Sabi niya, nag-gym nga siya, nagpe-prepare talaga siya. You know, napaka-bite din ng batang yan, napaka-humble, despite of, busy talaga siya, pero talagang, daw niya, parang pangarap niya, pangarap niyang magampanan yung role na yun. Kaya, very, parang sabi niya, dream come true, sabi nga doon sa isang interview niya rin. Ay very nakakatuwa naman na merong kahit hindi mga Kapampangan na interesado dito sa ating kultura, interesadong malaman at bigyang buhay, syempre makibahagi dito sa ating matagal nang tradisyon. Direct napansin ko lang ito sa on stage ito meron ba kayo mga practice pa? Ito nakikita natin mga rehearsals ng mga rehearsal yan. Kabilang din. Yung mga artista natin, saan galing pala? Maliban sa Uyat Artista, may mga galing bang on stage dito? Yes, actually, as much as possible, gusto kong ino-audition muna yung local talents nila, yung taga-barangay LNW talaga muna. Tapos nagdadagdag na lang ako, pag tapos na yung audition, tapos may mga kulang pang roles, doon dinadagdagan ko na lang. Like sina Harvey, yan pinapasok ko na sina Harvey. Kaya nga pag nag-audition sina Harvey, sabi ko, wait lang natin kung walang magaling na pilato, doon kita ipapasok. Kasi ang gusto ko sana kasi sa kanila yung tradition na yun Parang gusto ko sila talaga. But kung wala talaga, then nag-inject tayo ng mga actors natin from Uyat Artista and on stage. Oo. Ayan, excited na kami, excited na ang lahat. Maraming salamat Direk Jason sa iyong oras. Maraming salamat sa pagbibigay panahon. Sir, baka meron ka na lang panghuling mensahe sa ating mga kababayan.
Opo, Kapampangan, sana po manalbeta po para sabi-sabi mo pong magnilay-nilay sabi natin. Pero at the same time, ito po talagang buwita mong i-convey a message na ikakatamo nga pong Ginoong Kristo, tinubos na katangan po kakatamong kasalanan. Sana po sabay-sabay po natin panoorin ang the seven last words of Jesus Christ. Thursday, Friday. After Wednesday, Thursday, and Friday. So 1 p.m. po yung Friday, 6:30 p.m. naman po yung Thursday. Ayan. Maraming salamat po, Direk Jason, sa iyong oras at kita-kits tayo sa Thursday and Friday. Good luck sa inyo pong pagtatanghal. Sir. Thank you so much. Ayan, maraming salamat po, Direk Jason, sa inyong oras at good luck ho sa inyong performance, sa inyong pagtatanghal. Manonood ako at mag-invite pa ako ng mga kaibigan para makita at po. masaksihan din yung ating magandang tradisyon. Maraming salamat, sir. Yes po, thank you always. Thank you po. Yan ho mga kabalen, si Direk Jason Pabalan at ang direktor po ng Siete Palabras dyan sa LNW Angeles City. Nabanggit nga niya